pugo at tugo noon, may Wally and Jose ngayon. Kapwa mga veterano ng mga comedy bars, patuloy ang dalawa sa pagbibigay ligaya sa mga buhay ng mga manonood. Pero, bakit nga ba patok ang kalbo at ang semi-kalbong ito? Alamin natin dito sa Wasak, Walang Sawa sa Katatawa, si Wally at si Jose. Kanina pa kami. Sorry. Oy, mga tol. Welcome na naman sa isang episode ng Wasak. Kasama natin ngayong gabi, syempre. Dalawang dahilan kung bakit muli tayong natatawa sa telebisyon. Two genuine comic talents, Jose Manalo, Wally Bayola. Mga tol, hinatak lang natin sila mula sa kanilang rehearsals para sa kanilang upcoming concerts, Araneta Coliseum. Kumusta? Anong pakiramdam? Hindi pa rin namin alam kung totoo ba ito. hindi pa namin alam na medyo andun pa rin yung nervyos, dire-diretso yung pagre-rehearsal, panood nila yung magandang dapat nila mapanood. Pag-announce sa television, parang sinurpresa kayo. Totoo bang sinurpresa talaga kayo, no? On air? Sinurpresa kami. May naririnig na pero alam namin na parang hindi naman na kami ilalagay sa napakalaking lugar na venue na Araneta Coliseum. Siguro sa maliit lang muna, bulaga, biglang ganun. So yung kami nagulat. Natotoo nga pala talaga. Akala namin biro-biroan lang. Nung in-announce ni Bossing, after i-announce ni Bossing, kinagabihan, meeting na agad. Hindi muna kami tinanong kung gusto namin o hindi. Oo, totoo po yun. Walang karapatang umayaw, parang gano'n. Pag-usapan natin yung status nyo ngayon, parang daming natutuwa sa inyo. Ako nga, starstruck ako eh. Ako rin, parang niya ako. Hindi ko alam. Di old school talent na parang complete package eh. Parang may comic element, ang ganda ng timing, may boses, galing ng tempo, lahat na eh. Naalala ko sa kanila dati yung sila, ano, yung mga black and white pa, si Pugak tsaka si... Tugo. Pugo ang Tugo. Pugak. Si Pugak tsaka, Si Singot, si Pulao. Golfy Pancito. Tabo at Timba. Kamusta yung ano nyo ngayon? Parang hirap pa maglakad sakali na hindi kayo dinadamba ng tao. Hindi naman. Hindi naman po. Wala naman pong dumadamba. Lalo dun sa ginagawa namin sa One for All. Parang sanay na sila eh. Ano yung naglalapit sila sa'yo? Pero importante kami, yung kailangan sanay kami dun sa tao. Yun din naman yung mga taga-Tondo. Kinalakihan namin lugar. Diwali rin naman. Provincia naman. Na ganun karami rin. Yun lang mo naman, paglaki ka sa Tondo, alam, maroon ka mang urot. So sanay kami dun sa mga ganun nangyayari na sa tao pag pinupuntahan namin. So, wala pang nasisira ng tagumpay sa inyo kagaya na to. Hindi pa sikat si Rana. Hindi pa sikat, laos na. Oo. Umpisa pa lang. Hindi. wala naman nasisira. Maayos naman yung team up namin. Pero nakita niyo ba yung potential of how this gets into other people's heads? Parang nakita niyo yung parang delikadong elemento na pwede kang malaso nito. At ano kaya yung parting yun? Wala naman kaming medyo nakikitang gano'n na mga ganun elemento. Sa amin naman kasi ito ni Wally, sa amin ginagawa lang namin kung at saka ano eh, all throughout lang naman kami kung anong gagawin namin, kung anong dapat ipakita namin. Pero ingat, mga joke na binibitawan namin sa TV, kailangan pinag-aaralan mo rin kung paano mo kakausapin yung mga taong kausap. Lord, ako curious lang ako, no? Alam ko, lagi na tinatanong yun, no? Paano kayo nagsimula? Magkaibigan ba kayo dati? Paano nangyari yun? Nag-start kami sa Bulagana. Pero meron kaming isang show na nagsama kami. Kinuha kami sa isang... Corporate show. Tarlac yata. Dagupan. Doon kami unang nagsama nito. Iwali kasi, stand-up talaga siya. Galing sa banda. Ako, galing ako sa pagiging dancer, sa pagiging clown. Buyoyong clown. Uligyan na ako ng buyoyong clown. Tapos, si Alan, ino-opera na ako sa clowns na lumabas. Sabi ko, hindi ko kaya yan. Hanggang sa nagsama kami isang araw, ang ginawa ko, nag-produce ako ng show sa Manila. Para nag-experiment kami. Kami nag-practice. Sinubukan namin. Sinubukan ko rin. Ako rin, ano ba yung atake ng bata kaharap mo? Tsaka yung matanda kaharap mo. Mas madali para sa amin nakaharap yung matatanda. Bakit? Lahat ng bitawan mo pwede.
Kalokohan. Postiso to ba? Lahat eh. Lahat eh. Doon muna nag-start doon. Ayun na, nag-ulit ako ng show, tapos pumasok na ako sa clowns. Pagpasok namin sa clowns, dire-diretso na yun. Hanggat napapanood na rin kami ng mga boss namin sa Bulaga, nasa pinatner na kami talaga. Hanggang ngayon, tumitira pa rin kayo ng ano, no? Yung mga club. Saan nyo nakukuha yung energy? Parang nakakapagod kaya yun. Ano lang eh, parang tayo, nasa showbiz tayo, yung oras natin, body clock na eh. Adik lang talaga sa trabaho. Mm-hmm. Iba ba yung mindset nyo kunyari pag nasa Bulaga kayo versus kunyari nasa Zirco o Clouds? Magkaiba. Siyempre, kailangan ingatan kang gawin, mga sabihin sa TV. Pero sa Clouds, okay na. Maluwag sa Clouds. Ang nakakatakot lang dun, ingatan mo lang yung mga pikon na talagang hindi ka titigilan, mumurahin ka. Tuwan-tuwa naman kami pag minumura. Sarap kaya ng pakiramdam ng minumura. Natakot ko, may baril pa yun, no? Ayun lang. Yung baril nasa labas na kasi bawal pumasok yung baril. Pero nag-iingat pa rin kami. Kailangan, alam namin kung paano babawian. Yung bawa na pikon. Iwanan muna namin yan. Pag nakita namin umingiti, babalikan natin. Mahirap. Mahirap ang stand-up. Mahirap. Kailangan lagi kang gising. Lalo sa Bulaga, kailangan lagi kang gising kasi baka mamaya, yung puyat mo, pagpasok mo, kala mo nasa yung show ka pa sa gabi. So, dapat conscious ka dapat. Oh. Yung usual expression na minsan namura, makamasabi mo sa TV. Oo, nangyayari naman. Magula. Dito sa ano, maraming stand-up comedian na mga bading. Ano yung difference ng comedy nyo? Panlalaki yung sa amin. Pero mahirap. Kasi pag ang bading nakatayo, welcome eh. Lahat pwede sa mga. Kami may offensive. Kasi kung lalaki, ito, parang nakakalalaki sa amin. Pero ikaw, Wally, lagi kang pagsususpet sa... Kasi yun na nang naging parang role ko sa banda. Kahit sa mga school programs, mga role-role, bading-bading, ganyan. So, akala nila, bakla ako kasi talaga putok pa yung blushon ko. Nakapolo, akala nila bading. So, hanggang na-realize ko na hindi na kailangan mong makeup ng parang bading. Tsaka ang advantage kasi dun sa pag mag-show kami sa gabi, parang si Dolphy, pag lumabas sa TV yan, kahit saan, tatawa ka na talaga sa lita. Kasi nakaprogram ka na, komedyante. So kami, ganun din. Pag gumarap kami sa tao, kahit ano sabihin namin, alam nilang biro lang. Kasi komedyante kami. Overall, ilang years sa kayo stand-up? 8 years. Ang stand-up kasi, minsan may materialis kami ni Wally na umabot ng 2 taon na yung ginagamit namin. Na nakakatawa pa rin. Hindi kami nagsusulat eh. So basta meron kami mga nakabaon dyan, at lang hindi namin gagamitin. Ito, alam lang ito eh. Ako maba eh. Knock-knock. Who's there? Ako maba. Bago yan. Ginaya mo si Bosing ah. Oo. Muntik na akong tanggalin. Pikit ka na pikit eh. Oo. Iningatan ko rin. Hindi, okay kay Bosing yun. Hirap lang kopyahin ni Bosing kasi walang masyadong galaw. Sa tingin nyo ba, ang comedy ba innate o pwede siyang pag-aralan? Pwede siyang skills na ma-acquire. At the same time, kailangan anuhin eh. Walang hintong pag-aaral pa rin eh. Tao ba talagang by nature, nakakatawa talaga? No, minsan, sa akin, nalakihan mo yung lugar. Sa akin na nahasa. Makukulit yung mga tao. Ito sa amin, sa Tondo. Bawal ang tanga eh. Kasi pagtatanga-tanga ka doon, babatok-batokan ka. Kawawa. So ang pinakamaganda doon, lumabang ka. Alaskahan talaga. Alaskahan ang tawag doon, alaskahan. Ako nga pala si Bart. Ngayon, tuturuan ko kayo maging isang tunay na lalaki. Ito lang sa Betty Bart. Betty Bart! Itong host na to, bet ko. Kasi, ang lakas ng pressure nito. Konting tilamsik lang, tanggal na kagad ang dumi. Ganito katindi to. O mga bayaw, tara, pupunta tayo sa mall para bilang ko kayo ng pantalon, shorts, sando. Tara, maglisa tayo dito. Itong sabon na to, bet ko. Kasi, manay ito sa sakyan. At madulas sa kamay. Ang bango. Mas mabango pa to sa Clorox. Itong vacuum na to, bet ko. Kasi,
malakas umigup ng dumi at talikabok. At kahit sa isang singit, walang ligtas ang dumi. Umigup siya, ang lakas ang pressure, tanggal ang dumi. At yan mga bayaw, yan ang bet na para sa inyo. Para kayo maging isang tunay na lalaki dito lang sa Bet ni Bar. Bet ni Bar! Ilang taon ka ng kalbo, Wally? 13 years. Hindi naman. Ito ba'y conscious ano kung talagang numipis na? Numipis na. Tapos nung simula ng ano, kinalbo mo na yung sarili. Sabi sa'yo, Lord, eh, dapat pakalbo ka na rin, Lord. Mumuwala ng trabaho. Sorry. Pani pa lang yan, pani piece. Okay, you've been doing Bulaga for several years. Ano yung mga leksyon na natutunan nyo kaila Joey at kaila Bosin? Unang-una, yung paano mo alagaan yung karir mo, paano ka magpatawa. Disiplina. Ibang klaseng man disiplina yan, tatlo na yan. Disiplina. At saka yung pag-iingat, no? Ingat. Tsaka sila, minsan kausap ka niyan, hindi mo alam meron ng pinararating sa'yo. Tapos isang bagay pa yung bilis. Sensitivity. Tapos yung sinabi ni Joey na gawin mo lang first love yung ginagawa mo. Yung mahalin mo lang yung ginagawa mo. Kasi pag love na love mo yung ginagawa mo, hindi ka makaka-feel ng bagot, hindi ka makaka-feel ng pagod. Di ba parang pag in love ka, hindi mo ma-feel na pagod ka, naiinis ka. Kasi love mo yung ginagawa mo. Paano pag mga moments na siyempre, di ba? Mga tao lang tayo. May mga days na talagang off ka talaga. Paano eh? Kunyari, bad trip. Pa yun? Nasi-switch na parang good mood ako. Minsan bago kami sumampa, bad mood ka, may problema ka. Tahimik, ganun. Oh. Pero pag nasa harap ka na ng tao, tsaka nakita mo lang tumawa, tanggal na siya. Mawawala agad. And after nung ginagawa mo, doon mo na lang uli maiisip yung problema mo kung ano man meron. Doon mo na lang naman namin yung sakit at hinagpis. Miss ko yung dati yung show, yung laugh out loud. Kasi para sa akin, true test ng ano eh, ng pagpapatawa talaga eh. Pak. Paano mo papatawanin, no? Kung sa totoo, ako nga talaga, minsan gusto ko ng sumuko. Parang, ano ba, tatawa ka ba? Hindi. Huwi na ako. Kasi mahirap yun. Kahit natatawa sila, alam nilang patatawanin. Kaya pinibigil. Kaya pwede silang kumontrol. Yun ang mahirap. Kung dahil mo, minsan ka, nagtitreaten ka na hahalikan mo eh. Oo, tiga, halikan ko talaga yun. Pag di siya tumawa. Parang tumawa. Yun lang namang, natatandaan ko yan. Nung nag-audition ako ng bago ako maging clown, Buyoyong Clown, yung si Mr. Caloy Ataide. Pinatayo niya ako, patawanin ko siya. Ay, pinapigil. Ganun lang ako ng ganun. So hindi siya tumatawa, pero alam kong pinipigil niya. Nilapitan ko. Kiniliti ko. Eh di tumawa siya ng tumawa. Sabi niya, ba't mo ako pinakiniliti? Sabi mo, patawanin kita. Wala ka naman sinabing body contact. Eh ayaw mong tumawa. Di sinundot ko yung tawa mo, di tumawa siya ng tumawa. Tinanggap ako. Sira ulo din. Sir, Caloy. Gano'ng kahirap mag-clown? Mahirap. Mas mahirap entertaining ng bata. Ano yung kwento mo? May mga nagtatantrum sa mga bata? Oo. Ayun ang ano sa amin. Kasi bago rin ka ako nag-clown ng child psychology. Ginawa namin yung kung paano mo ihikayatin ang bata. Kasi nung clown kami yung first teaching clown eh. Yung Buyoyong. Yes. Wala kami magic. Wala kaming slapstick, wala educational clown yung ano eh. So ang ano namin, pag may batang umiyak at nag-party ka doon, hindi ka uuwi hanggat hindi mo napapaamon yung bata na yun. Mahirap. Hindi ka pwede magsalita na masama para matawa sila. Hindi ka pwede magmura. Ayaw naman namin ipakita yung nagpapaluan dahil gagayahin nila. Mahirap. Kasi ang clown, naka-makeup ka, nakasuot ka sa character mo. Throughout, ganun ka. Hindi ka bibitaw hanggat nandito yung makeup mo. Dati yung anak ko hindi takot sa clown eh. Nung napanood niya yung Batman, si Joker, natakot na yung anak ko sa clown. Sa set, both sa TV kunyari, ano yung mga bagay na nakakapag-bad mood sa inyo? Ito, mahalo ko. Manipis tong kaibigan ko na to. Halimbawa, may nangyayari kasi ano, sa bar, entertain ka. Dito, may sarili silang agenda. Iingay pa na pa. Mga heckler, no? Hindi naman heckler. Yung mga sila. Wala lang pakialam. Tapos ang lalakas ng boses. Parang, ano sasabihan ko ba ito? Yung heckler, marami yan. Lagi nandyan yan. Hindi nawawala yan. Lagi meron. Huwag mo siyang pansinin. Bigyan mo siya ng isang salita na mabiro, pero alam mo, masasaktan siya. Tapos iwanan mo na siya. Kasi pag ginanon mo yun at nagtawanan yung tao, lahat nakatingin kahit ikaw.
binira kita isang ganito na masakit na masakit para sa iyo. Pag iniwanan kita, nakatingin sa iyo tao, sigurado tatahimik ka. Mawawala lasing mo eh. Saka minsan, kung may nangyaring ganun sa amin, minsan yung mga tao na mismo nagagalit dun sa mga... Oo. Uwi na kayo! Pinakamaganda na huwag mo siyang pansinin. Kasi once na in-entertain mo siya, maya't maya yan. Ingay! Iwanan mo, pabayaan mo siya magdadaldal. Titigil yun. Mapapagod din yun. Kasi wala naman siyang panalo sa'yo. Ikaw may hawak ng mic eh. Siya hindi eh. So, iwanan mo lang. Huwag deadmahin mo lang siya. Sa One for All naman, yung mga ganung kagaya nun na, may mga tao talagang natutuwa. Pero alam mo yung mga nananakit lang talaga. Pero hindi namin may iwasan. Nandun eh. Kaya lang, pagpunta namin doon, ready kami sa lahat na mangyayari. Pero ngayon alam ko na kung hindi pala batok. Siyempre, minsan nauuna ako. Andiyan ni si Paolo sa likod. Gusto nila makita. Kwapo. Hawi lang pala ng kulit. Hindi naman. Hawi lang na natulak. Yung pala talaga batok. Nahirap yung One for All. Mahirap, mainit, lahat. Nandun. Sabi nga ng mga kasama namin na nagtatry, mga si Julia, Brad, grabe pala talaga init ang ginagawa nyo. Ganun. Sabi ko naman, kung makikita mo, yung BP ko nga, tumataas sila pag nasa bilad ka sa araw. Yung si Pauline. Sulok-sulukan ng diba? Lahat ng sulok ng katawan mo. Manggigitata talaga. Malapit na yung Semana Santa. Eh, no? Ako, paborito kong panoorin yun. Na seryoso kayo. Pag sa bulan kayo, drama. Aba, ang gagaling nyo mag-drama. Hindi, di ba mag-agree pa kayo? Sabi ni Charlie Chaplin, the root of all comedy is pain. Totoo. Kailangan makaramdam ka muna naman ng sakit bago ka lumabas talaga. Kasi naramdaman mo na siya. So pag nandun ka na, parang ayoko nun. Dito ako, mas masaya rito. Pero hanggat masaya ka sa buhay mo, sa tingin ko, magagawa mo yun. Pero mas may uhuguting ka pa para makapagpasaya pag naramdaman mo yung sakit. Jun, gusto ko sana uminom na nalalasing, pero malakas pa din ang energy ko. Ah, may solusyon tayo dyan, pare. Sige. Oh, mga bayo, andito na naman tayo sa isang edisyon ng Tamang Toma. Kasama natin ngayon ang ating bayo na si Kaloy. Okay, ganito lang yan, Kaloy. Ang kailangan lang natin dyan ay gin, okay, energy drink, yellow, at ang mahiwagang pichel. Okay. Siyempre, talagyan mo na tayo ng yellow. Bakit? Siyempre, parang malamig. Masarap uminom. Kailangan ganyan kalaki. Ganyan dapat kalaki. Saan mo itong energy drink natin? Sige. Ayaw mo buksan yan? Ayan. Yun, o. Ayan. O, ayan mga bayaw, ha. Tapos, ibubuhos natin ang energy drink sa pichel na may yelo. So, dito naman natin ilagay ang gin. Gin. Okay. Buksan mo ito, bayaw. Hindi kaya, eh. Hindi kaya? Okay, yan. Buksan mo lang ganyan. Ayun. Ibubuhos natin yan dito sa yelo na may energy drink. Doon sa mahiwagang pichel. Pichel. Kailangan mo munang i-ano yan para lumamig. Halo-haloin. At pumalo yung gin at saka energy drink. Energy drink. Okay, ayan. Sige. Ito yung may tama pero may energy ka pa rin. Ayun, gusto ko yan eh. Hindi kang gewang ng ganyan. Sinakapagod. Kaya wala tayong baso, pwede kang dumirekta dito. Tunggain na lang natin. Tunggain natin. Tikman ko muna. Hoy, may baso. Ayan oh. Ay, ito pala eh. Ba't kayo magkasama? Hoy, mga payaw. Hello. Ano ba yung ginawa niyo ngayon? Look, black. Ah, hindi. Yan yung black fluke. Ah, black fluke pala. Oh, black yan ba yung may energy drink tsaka gin? Oo, yan yung may energy tsaka gin. Yung nagsasalpukan sa loob ng isipan. Oo, oo. Kasi hindi mo alam kung inaantok ka o gising ka. Oo. Wala na kami. Sige, sige. Salamat. Black fluke. Nakakasira na ulo yan, Tony. Oo. Sige, inom na lang tayo. Sige. So, alam mo na yung pwedeng gawin natin dito. O, ayan, bayang, mga bayaw, ha? Dito lamang yan, sa Tamang Toma. Fluke, black. Black fluke. Yun. Pwede bang maka-request? Pwede ba kayong parang mag-anuskit ng dramahan naman? Iiyak ka. Oo, yung dramahan naman kasi lagi na kayo nakikita ng audience na comedy. Ano kanyari, plot? Alam mo, magandang plot? Ano? Hipag. Bayaw. Parang bayaw joke. Parang gano'n. Sabihin ako sa'yo. Isa mali yung drama eh. Huwag ka mabibigla. Patayan tatay mo. Ipatay tatay mo, ba't ikaw mabibigla? Mali eh. Mali, oo. Sa katahimik pa lang. Kare, may nasabihin ako sa'yo, huwag ka mabibigla. Patayan tatay mo. Sira ulo ka pa lang. Palang huwag ka mabibigla. Parang nabigla ka na. Biglain mo na. Brad, patay tatay mo. Ganun na gano'n. Wala mo nang biglain.
Ha? Bakit mo naman ako ginulat? Ayun, ayun. Okay. Drama tayo, drama. Ah, paano? Drama, paano drama to? Drama to. Masira ulo. Dem. Pare. Ano, pare? Yung pinabili mo sa akin, basag ang itlog ko, pare. Hindi mo na... Hindi mo nabili. Nabili ko, pero basag ang itlog ko. Bakit pare naman hindi mo iningatan? Pare, nakatago na nga eh. Akin na. Yung mukha mo. Akin na. Yung mukha mo eh. Mukha talaga siya. Hindi, ang galing umiyak to eh. Hindi. Ang galing umiyak to eh. Makaya nito. Kasi mahirap. Hindi naman sa ganun mahirap din pag ganun. Mahirap ang drama na eh. Pero ito, nakapag-drama na talaga. Hindi, sa Valiente kasi ang role ko dun, ano, hindi naman ako komedyante. Seryoso yung... Kaya hirap na hirap. Saka yung pag-Holy Week, drama talaga. Eh. Yung Holy Week, oh, may, ngayon hindi namin masyadong nagagawa. Then nagkakaroon ng mga shows abroad. Pero yung Holy Week, naghahandaan din namin yun. Kasi gusto rin namin yun. Eh. Oo. Iba-iba naman. Iiyakan. Kaya alam, minsan dumarating sa set na nagtitig kami. Hindi rin kami matapos. Tawa. Alam mo yung drama? Oo, drama. Pag nagkatingin. Yung kagaya na, nagdadrama na ako. Nakita ko lang yung gumano. Natawa na ako. Mahirap mag, ano eh, hirap mag... Kayo yung dalawa mismo, close kayo sa totoong buhay. Oo. Alam mo ba yung oras ng sa pamilya? Mas marami pa kami oras. Para mag-asawa na talaga kayo. Correct. Minsan, pag nasa abroad kami rito, pag lumabas ng banyo to, sabi ko, kinis mo pala. Isang gano'n natin ito. Oo eh, mas mahaba yung oras ng pagsasama namin. Sa Bulaga, tapos what for all? Hindi kailangan kami mag-ano eh. Parang sila Tito Vic and Joey, Dolphy Panchito. Hindi mo kailangan, may tampuhan man nangyayari. Pero hindi, aabot ng isang araw. Kahapon? Hindi, matagal na. Nag-uumpisa kami. Siguro hindi pa kami magkakilala masyado. So yung mga hindi pa alam yung moods ng bawat isa? Ito kasi may time na tahimik to. Hindi mo alam kung ano yung nasa isip. Hindi naman. Hindi mo alam kung ano nasa lagi isip. Lang, ano yun, ang talagang usual ko. Kahit nung nasa band ako, iniisip kahit, siyempre mga musikero, sensitive eh. Ano ba yan? Galit ba sa atin yan? Kasi tahimik eh. Hindi yung parang naging kaanuhan ko kasi mula siguro bata ako, walang kalaro, sa kumbento lang. Nasanay ako mag-isa. Kumbento? Ako sa kumbento to. Nasanay ako mag-isa. Lumaki sa kumbento to. Ang tahimik pa dun. Tahimik. Yeah. Naririnig mo lang yung bell lang, no? Lagi na-associate kayo sa isa't isa. Hindi ba kayo nagkakaroon ng agenda minsan na parang maganda sanang medyo kumawala na parang ako lang talaga, hindi nakasama yung isa? Hindi. Hindi mangyayari. Mahirap. Parang si Tito Vic and Joey, tumagal nang tumagal muna. Nagkaroon ng title si Tito Sen sa politiko. Si Joey, halos sa pagsusulat, at nakatatak na rin. Si Bossing, ganun din. Sa ngayon, hindi eh. Hindi pa eh. Wala. Parang hayaan lang yung flow lang, no? Parang hayaan lang. Dati, perform na ako sa The Library. Solo. Solo man. So, napasama ko kayo sa'yo. Mas masarap ang may kasama. Yung parang, kumbaga, sa robot, voltage 5, hindi maganda yun. Kapag, pag hindi yung walang ka-volt. Walang kabatuhan eh, no? Batuhan. So, mas maganda yung may kabadi. Hindi, tsaka ano yun, na-develop na lang. Masanay na kami mag... Ginagawa na. Pag may kumukuha sa akin lang, hindi pwede. Pwede bang ikaw lang? Kasi yung budget na. Hindi, kailangan kasama. Pwede nyo naman tipirin eh. Huwag nyo na kami paghiwalay. Kasi yung mga tao yun din eh. Pag halimbawa ako nag-perform po. Ang hirap, walang kabatuhan, no? Halimbawa may shoot siya. At yung mga tao hinahanap, si Jose. Si Jose. Ganun din ako. Nag-show ko. Sige po, tawagan natin. Kasi naglalakad kami, tatawagin akong Wally. Naglalakad siya, tatawagin siya. Hindi mo na pwedeng ilayo eh. Nandun na siya. Hey! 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 Ito na mga top 5 na komento namin para sa House Bill number 2140. Kamakailan, naglabas ng House Bill ang isang congressman. Ito yung House Bill number 2140 na naglalayong itigil na dahil sobra na raw ang pagpo-portray sa mga kongresista sa pelikula, telenovela, etc. etc. ng mga korap, kontrabida at baduy kumalamit. Narito na ang aming top 5 unsolicited advice para gumanda ang imahe ng mga congressman. Para wasak, walang sad sa kongreso. Sa numero 5, kumuha ng fashion consultant. Yeah. At
mag-ex-deal sa Armani o Rough Rider Jeans para maayos ang forma ng mga kongresistang medyo baduy pumorma. Pero please lang ha, huwag kumuha dun sa clothing company na may logo na buhaya. So number 4. Yeah. Huwag na huwag basta magpa-presscon. Kumuha ng professional lightmen, makeup artists at speech coach para mas maganda ang dating sa madlang people. Sa numero 3, ibasura yung anti-epal bill. Sa halip, pagandahin at gastusan ang mga pics na lalabas sa mga streamers at billboards ng roads at school projects. Sa numero 2, kumuha ng lovable, huggable at honest looking na mascot. At please lang, wag si Lolong. At sa number 1, at ang number 1 na payo ng wasak para huwag ma-portray ang mga congressman na kontrabida, simple lang. Huwag gumawa ng kalokohan at... Sir, pwede ba yan? Pwede, na kung bala. Ano yung favorite Tito Big and Joey films din? Ako yung ano, Believe It Gay. Believe It Gays? Tindi nun. May cameo pa sila ano ron eh. Sila Believe It Boys mismo. Oo, tsaka yung kambal silang tatlo. Yung triple sila. Super 1, 2, 3. Mister 1, 2, 3. Super. Iba na yun, magbabalad sila. Dikit-dikit sila. Yung Super 1, 2, 3 daw ito, yun yung unang video na nag full length. Video ba yun? Nung kaputukan ng mga top hits nila. Maliliit pa kami talaga. Meron kami isang lugar na bahay na barkada namin, na doon kami tumatambay, pinakikinggan namin yun. Fits lang talaga. Ako kasi bata ako, mahilig na ang gumawa ng mga kantang kalokohan. Eh. Gitara sa kanto. Oo, meron kami nagigitara. Ako, dating gumigitara rin ako. So, bata pa kami, gumagawa na kami ng mga kantang kalokohan. So, talaga na idolo ko na talaga yung Tito Vic and Joey. Tsaka sa amin sa Tondo, ano talaga na yan eh. Yan yung baluarte ng Itbulaga talaga. Mga contest, masali mo ako sa contest sa Bulaga nung bata ako. Kasi nakakalakihan na talaga. Hindi ko naisip na makakasama pala itong tatlo na to. Ano voicing ninyo? Nag-aaralan nyo ba? Si Wally, magaling bumlente. Kasi galing sa banda. Quartet na. Puro lalaki. Masayo, develop na lang talaga. Ako kasi. Amaturista. Amaturista. Fiesta. Fiesta. Nakasabay niya pa si Narigine. Oo, si Narigine. Nakakalaban pa sa Bulacan yan. Sila Eva Castillo, kapitbahay ko yan. Na mga amateur sa Tondo. Actually, ayoko. May uncle ako na dating artista rin. Na malabas na ng mga panahon ni Joseph na bata yung uncle ko na. Tapos duo sila para silang Raycon. Siya yung gumigitara sa akin. At nanay ko, saka tatay ko, magbihis ka. Magbibihis lang. Hindi, wala. Dadalhin lang yung barong. Akila ng jeep. Pupunta na pala kami kung saan. Sasali na pala. Talagari na yun sa isang piyesta. Wala kaming pambili ng bigas. Eh ayokong kumanta. Kukurutin ako ngayon. Pagkurot sa akin, pagkanta ko naman, dire-diretso na. Hanggang ngayon naman eh. Pag lumalabas kami, kung mapapansin ni Wally, nasa isang tabi ako, dasal ako ng dasal. Andun pa rin yung nervyos. Pero once nabitawan na namin yung first line na gagawin, dire-diretso. Ano yung piyesta mo nun sa mga amateur? Puro Rico Puno kinakanta. Ay, bukas pa. Mga kanta ni Rico Puno, mga kanta ni Claire de la Puente. Cartada 10. Oh, yung mga... Kasi pag maliit ka, mataas ang boses mo. Si Wally, matining ang boses. Mataas boses nito. Kasi ito, hindi nag-smoke to. Kaya, batak na batak. Ayun, tsaka yung gabi-gabi naming paglabas sa clown sa circle. Nahahasa eh. Yeah. Ano pinagkakaabalahan nyo kapag hindi kayo nagtatrabaho? Tulog. Tulog lang talaga, no? Bawi. Na-miss namin to. Tulog. Harap matulog, ano? Tulog. Walang pwedeng umiss. Pagod ka na sa katulog? Pag nasobra naman bakasyon, tulog ng tulog, doon naman ako nakaka-feel ng sakit. Kasi hindi sanay yung katawan eh. Hanapin mo na yung ginagawa mo gabi-gabi. Hanap-hanapin mo na siya. Lalo itong, sabi mo naman, pagharap sa camera. Ang ka-addict. Hanapin mo siya. Yung lalo itong trabaho natin na alam natin nakakapagpasaya tayo ng tao. Ang hirap talikuran. Hindi mo basta-basta na ayoko na. Ilang taon ninyo na nakikita yung mga sarili niyo na still in this business? Or parang medyo later on ba, ibala kayong ibang puntahan, ibang bracket? Hindi namin maisip. Ako, parang hindi ko maisip na hanggang ilang taon pa eh, yung itatakbo.
Sabi nga nila, balak nyo ba mag-solo? O yung dalawa, hindi na kayo magsa-sidekick kay Boss. Sabi nga namin, hanggat nandiyan si Boss, sidekick kami ni Boss. Kung bigyan man kami ng solo movie, may ginawa kami solo movie. Pero nandun pa rin si Boss. Nag-guess at may bas-bas ni Boss. Ay, may TV show na ano pa rin si Boss. Oh, yung si El Wally show. Starring na nga lang siya. Sino nag-isip yung title? Siya. Ang ganda nun. Ang ganda nung title na yun. Oh, siya. Si Bossing nag-isip nun eh. Tapos, kung saka-sakali, wala na. O pagod na kami sa ganito. Nag-iharap ng isa. Ako ang gusto ko mag-direct. Kawali. Basically, hanggang kaya, andun ako. So, siguro kung talagang siguro, hanggang doon na lang talaga. Cooking. Cooking? Kapag doto yan. Paano ba natin ma-sample yan? Sige, palitan tayo ng number. Mapadala kita ng ano. Oh, mahilig ka ba sa maanghang? Sir, maraming salamat ulit sa pagpapuntak sa akin. Salamat. Sir, maraming salamat, sir. Alugar ko. Salamat. Pinakamalulupot na mga komedyan dito. Hindi ako nanonood ng TV ulit dahil sa kanila eh. Ako, nag-starts lang ako. Nahihirapan ako. Normally, itong bababoy ka ng pagbisita, di ba? Pero nakaka-nervous tong show na to. Parang naging seryoso yung topic natin, na nakapagbigay kami ng, nakapag-share kami sa inyo. Nakatakot, di ko alam. May barbarito, ano ba ito? Tapos kulay-pulay na kasulat. Tapos pag lumingon ka doon, may isang maliwanag na ilaw na parang susunduin ka na. Mahangin nga na malamig yun. May pailalim dito na parang horror, pero masaya. At ngayon lang kami na-interview ng ganitong ka-seryoso. Akala namin na talagang puro tawanan yung gagawin. So, pasensya na kayo kung naging seryoso. At alam naman namin na kahit pa paano, napanood nyo rin kami ng nagsalita nyo. So, magpakaseryoso na rin tayo. Sa March 2 po, magsabu kayo ng concert namin sa Araneta. Ako, manonood ako nyan. Manonood ako nyan. Vic and Joey. Vic and Joey. Regine Velasquez. Cari Valenciano. Cari Valenciano. Shara Soto. Sila Julia ba pupunta dyan? Baka manood sila. Sulen. Kasama namin. Si Aiza Siguera. Aiza Siguera. Dennis Trillo. At Jordan Renica. Jordan Renica. May mga surprise guest. Si Richard Dorsey, wala ba dyan? Baka i-guest namin si Richard. Po, party for everyone. Bumili na po kayo ng ticket kasi konti na lang po talaga. Konti na lang yung pasensya namin. Parang awa. Bumili na kayo. Kalimutan mo na yun. Ako na lang, ha? Mga bayaw, welcome. Sabi mo, welcome. Mga bayaw, welcome. Sa isang edisyon? Sa isang edisyon. Nang? Puwe. Puwe. Pulutang. Wasak. Special. Ayan. Galing-galing mo na yun, Eileen. Pwede ka na mag-artista. Pwede ka na mag-host. Masa ka na, Eileen. Okay lang. Mahilig ka ba sa buttered shrimp? Mga taksil! Conor, kaibigan pa naman kita. Kaibigan mo ako? Sa ganyan yung gagawin mo sa akin. Kung kaibigan mo ako, pati mo ako kinuwang ninong. Anak, kasal na ako. Let me explain. Oh. Alam mo ba kaya ako suot ng damit na to? Because I hurt you. I hurt you? Oo. Nasaktan mo siya? Nasaktan mo ako? I hurt you. Okay, oh. Oh Lord, ano bang gagawin natin ngayon? Tol, para hindi ka na magalit, gagawa kita ng buttered shrimp. Buttered shrimp? Kailangan natin ng, siyempre, mga bayaw. Sariwang hipon. Siyempre, tinanggalan pa rin natin ng bigote. Hindi kagaya ni Jun, may bigote. Okay. Bawang, butter, ketchup. At asin at paminta. At syempre, mantika. Kailangan din natin ng konting tubig at konting-konting cornstarch. Ito, alam niyo para saan to? Para saan naman yan? Wala, inumin ko lang. Grabe to, tumingin siya. Simple lang to. Siloso ka naman. Kukwentuhan lang kami. Kukwentuhan? Nagkakbay kayo? Friendship lang kami. Friendship. Ano tayo? Ano tayo? At medyo papupulayin muna natin itong ating hipon dito sa ating mainit na pan. Pare, hindi ko magagawang agawan ka ng minamahal. Dahil kaibigan ka ta. So, mabilis pumula ito, mga bayaw, ha? Pwede rin ba rock salt dyan? Kailangan ba rin rock salt? Nenilin, sayo ka nga, Nenilin. Anong tingin mo kay Nenilin? Kasangkapan? Hindi, mahal ko yan. Hindi pa sa buhay ko. Nenilin, baka katawan lang ni Jun habol mo sa kanya. Hindi yan, laki-laki ng chan yan, eh. Okay, lalagyan natin ng konting-konting mantikita. May konting mantikita pa. Tapos, tutunaw na ako na, ito, bawang. Tapos, sa isang tasa, Jun, kumuha ka ng mga isang kutsarita ng cornstarch. Ito namin isang natin. Isang kutsarita? Oo. Yan. Yan yung ating magiging parang, tawag dyan, slurry. Tapos, haluan ko to ng ketchup. May ketchup pa? Oo. Parang manamis-namis. Yes. Yan mga bayaw, ah. Ketchup na ginamit natin, tamis ang hang. Paabot ng ating chili powder at ating paminta. Okay. Abot mo to doon.
Ba't ka naman ganyan mag-utos kay Nenilin? High heart yung ano. Pag tinitingin sa'yo eh. Chili powder. Gusto ko maanghang eh. Kasi pulutan to eh. Saka hindi lang yan, Lord. May history yan. Nang? Naging sila nung kaibigan ko si George. Si George. Paano ko malalaman yun pag ano? Walang katotohanan yan. Halo natin yung ating butter. Sarap, maraming butter eh. Nasaluan natin yung konting-konting tubig. Pampalapot lang. Jun, baka pa dilakasan natin ng konti. Lakasan pa natin konti. Malapot na ba yan, Lord? Gusto natin maghalo-halo yung mga lasa. Sarap na pulutan nga yan, ha? Hindi pa natin yan ilalagay. Espesyal. Oy, George! Hello, kumusta? Oh, bayaw mo yan si George. Gusto mong kumain? Tol, galing mo naman, Jun. Ito yung tinatawag nating buttered shrimps. Okay. Dito lamang yan sa Pulutang Wasak Special o Puwe. Okay. O yan, tikman natin. Mainit. Mainit yan. Katulad ng pagmamahal ko sa'yo, Nenilin. Ito ba yung dati mong boyfriend? Hindi, friends lang din yan. Friends lang din. Kamaling to eh. Ako, ano mo ako? Kaibigan. Sila friends mo, tapos tayo magkaibigan lang. Wow. Diba? Ang sarap ng George ha. Kamusta sa rehab, George? Ano lang sa? Ha? Ano sa? Hindi. Diyon lang yun. Hindi. Ilang sa ano yun? Ilang sa bawang? Wala, yun na-afford natin ah. What's up, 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 what's up,